Salamat po, Ama namin Diyos, na makapangyarihan sa lahat. Dahil sa inyong dakilang biyaya at pag-ibig, so, naligtas po kami mula sa walang hanggang kapahamakan at mula rin po sa walang kabulo dating paraan ng pamumuhay. hindi po namin ma intindihan kung gaano ka dakila ang pagibig ng Panginoon sa amin. Bulang ngayon hanggang humarap po kami sa lang, sa inyong harapan sa langit ang aming natitirang panahon sa mundong ito ay nawa para sa inyong dakilang kalooban. sa oras na ito, nagtipon-tipon po kami sa inyong harapan. Turuan niyo po kami ng inyong maluwalhating at dakilang kalooban. Buksan niyo po ang aming puso at para makilala po namin kayo ng mas malalim. Nagkaraan linggo, na idaos po namin ang Bible Seminar sa Summer Retreat sa Biyaya ng Panginoon. At sa so maraming nakinig ng salita ng Panginoon, kahit sa online, at naniniwala po kami na mayroon naligtas sa biyaya mo, Panginoon. Sa oras na ito, ipinapanalangin po namin, Panginoon, na nawa, lumago sila sa pakakilala sa inyo sa pananampalataya. Ganon din po yung mga kapatiran na sumasama sa panalangin. Lumago din po kami sa pakakilala sa inyo sa pamagitan ng uh, panalangin, uh, salita mo, uh, sa itong banal na pakikitungo sa isa-disa. Sama niyo po kami at palakasin po ninyo ang inyo aming loob at pananampalataya sa oras na ito. Ito po yung aming panalangin sa pangalan ng Panginoon, Hesus Kristo. Amen. Uh, buksan po natin ang ating mga Biblia. Juan chapter 6 verse 40. Juan chapter 6, verse 40. So, isang talata po, 1 chapter 6 verse 40. So, basahin po natin ito ng sabay-sabay. 3, 2, 1 sapakat ito ang kalooban ng aking ama na ang bawat nakakakita sa anak at sa kanya'y sumampalataya ay makaroon ng buhay na walang hanggan at buli ko siyang bubuhain sa huling araw. So, isa pa po, uh, chapter uh, twin, uh, verse 29, verse 29. Uh, Babasahin ko po ito. Sumago si Jesus sa kanya Ito ang gawa ng Diyos na inyong sampalatayanan ang kanyang sinugo. So... So nakaraan linggo po, uh, sa mahal na araw, uh, so dapat uh, magtipon po tayo sa retreat center para sa summer retreat. Uh, tuwing uh, yung holy week, uh, na, na, nakakaroon po tayo ng uh, summer retreat sa, dito sa retreat center. Pero dalawang taon po, nakaraan taon, itong taon, so hindi po uh, natin nagawa dahil sa COVID-19. So, malaking impact talaga ng itong COVID-19 sa buong mundo ito. So, maraming tao na hawa at uh, na namatay hanggang ngayon. Uh, parang yung sitwasyon po dito sa Philippines, so mas uh, nagiging uh, seryoso ngayon. Mas marami po yung mga case ngayon uh, kaysa nung dati. Uh, kaya hindi po natin alam kung hanggang kailan po ganitong sitwasyon pero um, kahit papaano po kahit anumang condition situation po mangyari maghihintay sa atin pero ang kalooban ng Diyos ay the same the plano ng Diyos yung kalooban ng Diyos uh, minsan po yung ating puso ay na Uh, apektuhan po sa mga sitwasyon uh, uh, Minsan po doon po sa sitwasyon po Hinahanap po natin yung kalooban ng Diyos Kaya ang tanong po ng maraming tao ngayon Ay kailan ba, kailan ba matatapos yung sitwasyon nito Kailan ba matatapos yung vaccine, yung virus na ito Kailan ba makakabalik tayo sa dating normal na pamumuhay Yun po yung tanong ng maraming tao pero yung tanong po ng mga Kristiyano po ay iba po. Kahit ano mang nangyayari, yung tanong po natin ay ano po? Ano ba ang kalopa ng Diyos? Ano ba ang gusto ng Diyos uh, gagawin ko? Uh, kasi po wala po tayong magagawa sa sitwasyon. So hindi po natin inaasahan na nangyayari. Pero ganun pa man, so meron po tayong mga plano kung ano ang gagawin. Hindi pwede uh, sabihin natin, so wala akong magagawa, sa bahay lang ako, ganito. Siyempre, so, sa ganitong sitwasyon, dapat uh, stay safe sa bahay. Tapos, sumunod sa protocol ng government. so So, yun po yung mga dapat gawin. Pero yung ating prayer, yung ating puso, ay ano ang dapat nating gawin so bakit tuloy po tayo sa summer retreat kaya online kasi po yun po ang kalooban ng Diyos kahit through online so mga through YouTube or Facebook mga DVD so USB kahit paano, gumawa tayo ng paraan dahil yun po ang kalooban ng Diyos kung matapos po yung kaloban ng Diyos sa mundong ito, ano po? So, matatapos yung mundong ito. Ganon din po yung purpose ng ating buhay. Kaya habang buhay pa tayo sa mundong ito, tapos hanggang dumating si Kristo, si Panginoon, sa pabalik po siya sa mundong ito, so kailangan po natin mag-focus kung ano po ang kalooban, kalooban niya. So dito po sa chapter 6 verse 40 sapagkat ito ang kalooban ng aking ama. So, ito ang kalooban ng aking ama. Kung mayroon pong kalooban ng Diyos, hindi ba dapat natin malaman yon? Kasi napaka-importante po yan. Kalooban ng Diyos. Yung kalooban ng yung plano ng isang pangulo ng bansa, isang bansa, so mahalaga. Yung takbo ng buong bansa ay depende sa kanyang plano. Kaya pag may, uh, uh, kung meron pong mga announcement galing sa Malacanang, so nakikinig po tayo kung ano ba ang desisyon niya, kung ano ba ang mga plano nila. Nakikinig po tayo, di ba? Tapos, yung ating buhay ay naapektuhan sa plano ng uh, yung gobyerno. Ganun din po sa mga government. Kung may announcement po galing sa government, so, nakikinig po tayo sa city hall, mga barangay. Pero yung mga announcement po ng Diyos, yung kalooban ng Diyos, yung plano ng Diyos, ito po ay mas mahalaga. <clears throat> Ang bawa na kakakita sa anak at sa kanya'y sumampalataya ay makaroon ng buhay na walang hanggan. So, ito po ay plano ng Diyos. Buhay na walang hanggan. So, <clears throat> sa English, buhay na walang hanggan, eternal eternal life. Okay. So, dalawa po, ito po yung kalooban ng Diyos. Papano sa pamagitan po ni Yesu Kristo. Jesus. So, ito po yung kalooban ng Diyos. So, bawat nakakakita sa Kanya, bawat nakakakita sa Kanya, at sa Kanya ay sumasampalataya, ay makaroon ng buhay na walang hanggan. Okay. So, ito po yung paraan. Okay. Si Jesus ay paraan, yung way. Sabi ni Jesus, I am the way, uh, I am the truth, I am the life. So, way... Si Jesus lamang po yung paraan. Walang ibang paraan. So yun po ang uh, kailangan po natin tandahan mabuti. Si Jesus lamang po is the way, is the truth, is the life. Ibang mga uh, si Maria o ibang mga santo, hindi pwede sila maging paraan. Hindi pwede sila maging paraan ng buha, eternal life. So, tandaan po natin mabuti. Si Jesus, so, siya lang po yung paraan. Okay. So, eternal life, ito po yung katangian ng Diyos. Bakit eternal? Dahil ang Diyos ay Eternal. 'Yung eternal, 'yung salita ng walang hanggan, 'yung salita ng eternal, hindi po sa mga tao. Kasi 'yung alam po natin sa mga tao, walang eternal. Okay? Mula nung ipinanganak tayo hanggang sa mamatay, ano po 'yung experience po natin sa buhay? So, walang eternal. So, limitado po 'yung ating time. Pansamantala lang 'yung buhay po natin. 78 years. 'Yung tao po Uh, ilang taon po ba yung buhay ng tao? Sabi sa Biblia, 70 o 8 years lamang. Okay. Yung buhay ng tao ay 70 o 8 years lamang. Uh, Psalm chapter 90 verse 10. Unir sa mga ito ay hirap at kaguluhan lamang. Hirap at magulong buhay, napaka-iksi, napaka-bilis ng takbo ng panahon ito. So, dito po tayo sa mundong ito. Limitado po tayo, nabubuhay po tayo sa itong limitadong panahon, limitadong lugar. Okay? Pero nabanggit po ng Diyos sa Biblia, eternal. Ano ba ito eternal? Parang sa ating konsepto lang meron, eternal. Sa ating, sa dictionary lang meron, Eternal. Pero sa realidad, parang walang eternal. Sa dictionary lang, sa konsepto lang ng tao. Okay? Yung honey, mahal kita forever. Okay? Pero mamatay tayo. Paano magmamahal forever? Okay? Ang salitang eternal ay nasakop sa Diyos lang. Nasa Diyos lang. Kaya, eternal, kung hindi ito, kung hindi galing sa Diyos, hindi po eternal. Lahat po ng mga ibinibigay ng, lahat po ng mga gusto ng Diyos ibigay sa atin ay puro eternal. Dahil, yun po yung katangian ng Diyos. Kaya, eternal life. Okay? So, anong uri ng life po ba ito? So, tingnan din po natin yung meaning ng uh, yung buhay. Kung ano ba ang uh, buhay. So, chapter 6 po. The chapter 6. Verse uh, 33. Chapter 6, verse 33. Sapakat ang tinapay ng Diyos, tinapay ng Diyos ay ang bumababang bola sa langit at nagpibigay ng buhay sa salibutan. So, tinapay ng Diyos ay ang bumababang bola sa langit at nagpibigay ng buhay sa salibutan. Yung tinapay. So, di ba dito po sa John chapter 6, nakikita po natin yung mga uh, isang malaking miracle de ba? Uh, pinakain ni Jesus yung limang libong uh, tao sa pamagitan ng dalawang ista at limang tinapay at busok na busok na sila ang nangyari po kinabukasan so nagtipon din po sila sa harap ni Jesus na umaasa na ganong mga miracle pero sa halip ng mga uh, uh, sa halip po ng mga ganong uh, yung pakain So, relief goods, parang relief goods, okay? So, nagturo si Jesus sa kanila tungkol sa buhay na walang hanggan. Okay? So, ibang topic. So, kahapon, so busok po sila sa pagkain. Kayon po ang inaasa po nila, pero kinabukasan, yung pinaka topic po ng ni Jesus ay tungkol sa buhay na walang hanggan, makalangin na bagay. Hindi po makalupang bagay. Kaya makalangin na bagay, sabi ni Jesus, ako ang tinapay. Kaya dito po, nalilito po, naguguluhan yung mga tao. Anong ibig sabihin na siya ay daw tinapay? Kakain, pakain siya. Paano, paano natin siyang kakainin? anong uri ng buhay na ito? Kasi sa konsepto po natin, para mabuhay, ano po yung kailangan? Yung pakain, tinapay, bigas, yun po yung kailangan para mabuhay. Pero sabi ni Jesus, hindi ang buhay. Hindi ang buhay. Yung tunay na buhay ay galing sa akin, sa pamamagitan ko. Anong uri ng buhay na ito? Parang ibang konsepto ng buhay. Iniisip po natin yung buhay ay sa loob ng katawan. Kung nasa katawan po tayo, sabi natin buhay pa. Pero kung lumabas na yung spirito sa labas ng katawan, anong tawag po natin yan? Patay na. Kung nasa labas ng katawan yung spirito, patay na. Kaya ang mahalaga po sa mga tao ay nasa, ba, nasa katawan pa. Isang tao, yung spirito niya ay nasa labas ng katawan. Yun ang konsepto po nila, buhay at patay. Pero sa paningin ng Diyos, ano po? Yung mga nabubuhay ay hindi po na nasa katawan, kundi na kay Kristo. Yung mga na, yung mga na sa kay Kristo, sila po yung tinatawag na buhay. Yung mga nasa labas ni Kristo ay tinatawag ng Diyos, patay sila. Ebang konsepto po yan. So kung ganun po, sa tingin po ng Diyos, sa daming mga tao sa mundong ito, konti lang talaga buhay. Mas maraming tao sa mundong ito ay na patay, patay po sa harap ng Diyos. Akala nila buhay pa. Pero sa mata ng Diyos, patay. Kaya sabi po ni Jesus, malibang isang tao ay ipanganak na buli. Ibig sabihin, patay na sila. Kaya dapat ipanganak na buli. Malibang isang tao ay ipanganak na muli, hindi niya makikita ang kaharian ng Diyos. Ibig sabihin, yung kanilang spiritual na sitwasyon, yung kalagayan, yun po ang totoong kalagayan, patay na sila. Yun po yung meaning ng born again. Yung born again po ay hindi po yung mga doktrina, hindi po yung mga religion, hindi po yung mga Uh, mga renovation bagong nilalang po yan Kaya nung sinabi po ng isang alagad ni Jesus "Ah uh, hayaan mo, Panginoon, muna so ilibing ko yung mga tatay kong namatay." Anong sinabi ni Jesus? "Hayaan mong ilibing yung mga patay ng mga patay." Pero ikaw ay sumunod sa akin. May trabaho lang mga patay, may trabaho ng mga buhay. Yung paglilibing, sabi ni Jesus, 'yun ang trabaho ng mga patay. Pero ikaw, buhay. May trabaho ka ng mga buhay. Ano 'yan? Evangelism. Sumunod ka sa akin. Yung mga paglilibing, hayaan mo na lang Yun, yung, yung trabaho ng mga patay. Yung mga patay, gagawin nila yan. Ano pong meaning doon sa patay? Patay sa spirito. Verse 27 Huwag kayong magsumikap ng dahil sa pagkaing na sisira. Kundi dahil sa pakain tumatagal para sa buhay na walang hanggan na ibibigay sa inyo ng anak ng tao sapakat sa kanya inilagay ng Diyos Ama ang kanyang tatak. So, huwag kayong ng dahil sa pakain nasisira. Yung pakain nasisira, ano po ito? Pakain nasisira? Yun ang kinakain po natin araw-araw, pakain nasisira pagkain nawawala. Yung pagka yung almusal kinain po natin kanya ng umaga. So hanggang kailan po 'yan? Hanggang bukas ng umaga. Mo sana kung meron ganung mga pagkain, pag kumain ka ng isang beses, isang buwan, busok pa. Hindi ba gusto ninyo ganun? Isang beses lang kumain, isang week Busok pa. Kung ganon, siguro hindi na kailangan magtrabaho pa tayo. Isang mga tablet lang kainin. Busok. One week, one month. Pero uh, ginawa ng Diyos tayo para kumain ng tatlong beses, isang uh, isang uh, isang araw So may lesson din po tayo doon. Yung busok, saglit lang. Pagkalipas ng ilang oras, gutom, gutom na. Walang tunay na kasiyahan. Gutom pa rin, kailangan pa rin magtrabaho, kailangan pa rin kumain. Yon po yung pakain na sisira. Pakain na sisira. Huwag kayong magsumikap ng dahil sa pakain na sisira. Kasi ito po ay yung buhay ng maraming tao. Kundi dahil sa pagkain to matagal. Pagkain to matagal. Ito po yung hinanap po natin, pagkain to matagal. Hindi nasisira. Pagkain to matagal para sa buhay na walang hanggan. Ano po itong pagkain? Ito po yung totoong pagkain. chapter uh, verse 48 verse 48 ako ang tinapay ng buhay verse 49 kumain ng mana sa ilang ang inyong mga ninuno asilay as na matay ito ang tinapay na bumababang galing sa langit upang ang sino mang makakain nito ay hindi mamatay. Ako ang tinapay na buhay na bumabang galing sa langit. Kung ang sino man ay kumain ng tinapay na ito, siya ay mabubuhay magpakailanman. At tinapay na aking ibibigay sa ikabubuhay ng salibutan ay ang aking laman. So, tingnan po natin mabuti. Ang aking ibibigay yung tinapay na aking ibibigay sa ikabubuhay ng salibutan. Ikabubuhay ng salibutan. Ikabubuhay natin. Yung pagkain na ikinakabuhay po natin ay hindi po yung mga bigas lamang. Yun po yung pagkain sa katawan. Pero yung totoong pagkain na ikinakabuhay ng salibutan, yung buong salibutan po ay dapat kumain ng itong pagkain. Ano po ito? Yung laman ni Jesus Kristo Yung laman. Birds, kaya nung narinig po ito ng mga Hudyo, hindi po nila naintindihan ano ba yan. Pa Paano natin siyang kakainin? Pa Paano yung laman ng tao kakainin? Makakain. Native ba kami? Native. Kahit native po, hindi po sila kumakain. Mga mayroon pong ganun mga native sa ibang bansa. Hanggang ngayon, kinakain po nila yung tao. Kaya yung mga Hudyo po, verse 52, kaya ang mga Hudyo ay nagtalo-talo na sinasabi, paano na paano maipapakain sa atin ng taong ito ang kanyang laman? Sabi ni Jesus, kung hindi ka kumain lang laman ko, walang buhay sa iyo. Kasi po yung laman ni Jesus, yun ang totoong pakain na ikabubuhay ng buong salibutan. Yung buhay po ito ay buhay magpakailanman sa langit. Ito po yung mga parang uh, restoration sa Diyos. Restoration sa Diyos. Ang Diyos po ay yung pinanggalingan po ng lahat ng buhay. Yung buhay, yung buhay na Diyos. Lahat po tayo, lahat po ng mga tao ay galing sa Kanya. Galing sa Kanya. Nilikha ng Diyos ang tao ayon sa kanyang larawan. Pero mula nung nakasala si Adan sa kasi iba, naputol na po yung relasyon, naputol, parang brown out, nasa brown out tayo, walang kuryente, so patay po tayo sa spirito, wala ng koneksyon, wala ng fellowship sa Diyos. Wala ng relation sa Diyos. Kaya, tingnan po natin yung takpo ng buhay ng mga tao ngayon. Kawawa po, kawawa po yung kanilang buhay. Nasa, kadali, nasa kadiliman po sila, walang pag-asa. Lalo na po sa ating panahon, tako, takot na takot po sila sa mga virus na ito. Okay. Kahit noon pa, wala pang virus, Nahirapan po sila sa mahirap na buhay nila sa mundong ito. Nabibigatan. Araw-araw, so, anong kakainin, anong iinumin, paano ko yung mga trabaho ko, paano kikita ng pera para may pakain ako, para, para sa mga pangailangan sa buhay ko, Habang buhay pa tayo po, so hindi po hindi din po tayong libre sa ganong mga sitwasyon. So nagpapasako pa rin po tayo sa ganong mga sitwasyon, pero noong nakilala po natin si God na lumikha sa mundo ito na may purpose. Kung ano ang kalooban niya, will, will niya, yung purpose niya sa creation at sa aking buhay, kung ano ang ginawa ni Jesus para sa aking para sa aking mga para sa buong mundong ito doon po tayo na liwanagan kung sino ako sarap nang ng Diyos kung sino ako okay. hindi ako basta ipinanganak sa mundong ito hindi ako basta inihagi sa mundong ito okay. my purpose sa buhay hindi nakataon ipinanganak ako sa mundong ito. Hindi nakataon nangyari yan. May plano ng Diyos. May purpose ng Diyos. Verse 60 po, Nang ito ay marinig ng marami sa kanyang mga alaga, sila ay nagsabi, mahirap ang pananalitang ito, sino ang may kayang makinig nito? Mahirap maintindihan. Mahirap mauunawaan. Okay? Yung mga kapat yung mga kapatiran po di ba last Sunday po last Lord's Day ano po yung topic po natin uh, yung mga blessing na nakasulat sa Revelation hindi pa tapos natin yan kalahati lang tinapos po uh, pero ngayon po para sa mga bagong naliligtas uh, tapos next Sunday po tuloy-tuloy po tayo sa mga remaining uh, topic ng blessing sa Revelation ano po yung pinag-usapan po natin last Lord's Day mapapala yung mga pumabasa at nakikinig at tumutupat ng salita ng Diyos. Kung naintindihan po natin ang salita ng Diyos, so blessing po yan. Sabi po nila, ano ito, mahirap ito, mahirap, hindi naintindihan. Kahit nakikinig po sila ng words of God, direct galing kay Jesus, si Jesus mismo nagturo sa kanila, Nakinexpose sila direct, direct, direct kaling, sa, kaling kay Jesus. Pero anong sabi nila? Mahirap. Pero tayo po, kahit malayo po tayo sa panahon ni Jesus, pero nung nakinig po tayo, ah, pero tuwing nakikinig po tayo ng sermon, tuwing binabasa po natin yung Biblia, may, may pumapatak sa ating puso, di ba? May pumapatak sa ating puso. May pumapasok sa ating isip. Meron po tayong naintindihan. Ah, ganito pala. Blessing po yan. Napakalaking blessing. Tapos, umiinit yung ating puso. Tuwing binabasa po natin yung Bible, mga nakikinig po tayo ng sermon, so umiinit po yung ating, gumigising po yung ating uh, spirito. Nagliliap yung puso. May panibagong willing, desire. Sige, ito gusto kong gagawin. Susunod ako. Gusto ko sana gamitin ng Diyos para sa kanyang malawalhati yung gawain. May panibagong desire. Yung mga kasalanan na hindi na ikinahihiya ko ay gusto kong tapun, itapon. Sana lumago ako sa pananampalataya at pagkakilala sa Panginoon. Sana lumapit ako sa Kanya. Yun po mga desire pang ng Holy Spirit ay kumikilo sa ating puso. Malaking blessing po yan. Wala, maraming wala. Maraming ibang tao, wala po ganyan. Verse 63 po, ang Espiritu ang nagbibigay buhay. Ang laman ay walang anuman pakinabang. So, Espiritu ang nagbibigay buhay. Kaya dito po malinaw po kung anong uri ng buhay po ito. Eternal life, sabi po ni Jesus, eternal life, pero yung buhay na ito, hindi po ito sa laman. Okay. Hindi po ito sa laman. Ito po yung mga buhay sa ating spirito, spiritual life. Ang Espiritu ang nagpibigay buhay. Yung buhay, yung tunay na buhay ay galing sa Espiritu. Yung totoong buhay po yan. Yung buhay ng sa ating laman, hindi po yung totoong buhay. Tapos yung blessing. Okay. Spiritual blessing. Ito po yung totoong blessing. Okay. So, verse 63. Ang Espiritu ang nagbibigay buhay, ang laman ay walang anumang pakinabang. Ang mga salitang sinasabi ko sa inyo ang ay Espiritu at buhay. Yung salita. Salitang sinabi ko sa inyo, yun ay espiritu at buhay. Yung salita ng Diyos. Salita. Ano pong ibig sabihin ng salita? Okay. Salita. Okay. May ibig sabihin, di ba? May kalooban po doon sa salita. Walang salita na walang meaning. Sa lahat ng salita, may meaning, may purpose may kalooban ng Diyos. Okay. May kalooban. Sa mga disciple, verse 66, nung di ba, limang libong tao nakinig, uh, nabusok, masaya, bumalik sila, kinabukasan, pero nung Uh, matagal po yung mga uh, nung narinig po nila yung mga sermon na ito turo ni Jesus ako ang tinapay ako ang tinapay na galing sa langit na nagpibigay ng buhay Ang ako ang tunay na tinapay na yung pakain na ibibigay ko sa iyo na ikinabubuhay ng salibutang ito ay aking laman, kainin mo yung laman ko, inumin mo yung dugo ko. So, hindi po nila naintindihan, umuwi sila. Umuwi. Ilan po ba natitira? Verse 66. Dahil dito marami sa kanyang mga alaga tumalikot at hindi na sumama sa kanya. Kaya sinabi ni Jesus, labing dalawa, ibig din ba ninyong umalis? Sumago sa kanya si Simon Petro, Panginoon, kanino kami papunta? Ikaw ang may mga salita ng buhay na walang hanggan. So dito po, may combination po, di ba? Salita, buhay na walang hanggan. So kasama itong dalawa. Sabi ni Jesus, Espiritu ang nagbibigay buhay. Yung salita kung salitang sinabi ko sa iyo ay espiritu at buhay. Kaya doon po napansin po ng mga labing dalawang disciple, yung buhay na walang hanggan ay galing sa kanyang salita. Kaya hindi po sila umalis. Sa simula ay ang salita at ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. Naging tao, naging tao, ang salita. Sino yan? Si Jesus. Si Jesus ay naging tao. Kaya labing dalawa. So, hindi sila umalis. Marami po o konti. Konti lang, the same nangyayari sa lahat ng panahon. Narrow way yan, narrow gate po yan, narrow way. Masikip makipot na pintuhan, masikipang daan, ka-county, nakatakpo yon. Kasi county lang po, naghahanap ng katotohanan po ito. County lang po may question sa kanilang buhay. Sino ako? Okay. Kaunti lang may question sa kanilang puso. Sino ako? Saan galing ako? Pagkatapos ng mamatay, ano ang mangyayari? Ano ang layunin sa buhay ko? konti lang may tanong tungkol dyan. Mas maraming tao po ay naghahanap na susumikap dahil sa pakaing na sisira. Konti lang naghanap ng katotohanan. Kaya kung kabilang po kayo, kung, kasa, kung kabilang po kayo sa mga konting naghahanap ng katotohanan, yun po ang blessing. Ephesians po chapter 1 Ephesians Ephesians chapter 1 verse 3 Puri nawa ang Diyos at Ama ng ating Panginoon, Hesus Kristo. Na siyang nagpapala sa atin kay Kristo ng bawat pagpapalang espiritual sa sangkalangitan. Uh, so, dito po nakikita po natin yung pagpapala. So, purinawa ang Diyos at Ama ng ating Panginoon Hesus Kristo na siyang nag papala sa atin kay Kristo. Anong papapala? Bawat pagpapalang pagpapalang spiritual sa sangkalangitan. Spiritual pagpapala sa sangkalangitan. Yung totoong blessing po ay galing sa langit. Kaloban lang Diyos sa langit ay meron na. Mula nung creation, mula nung nilikha ng Diyos ang mundong ito, meron po siyang plano, meron po siyang uh, meron po siyang plano o oh, kalooban, yung will. Purpose. Nasa kanyang puso. Yun po ang nangyari ngayon sa lupang ito. Okay. Yun po yung panalangin po ni Jesus Kristo ang kalooban mo nawa dumating sa lupa. Kalooban mo nawa ay mangyari sa lupa. Nasa puso ng Diyos may kalooban na. Yung plano na. Yun po ang nangyari sa itong history. Yung blessing po, ano pong blessing ito? Verse uh, 4 hanggang 6 po. Babasahin ko po ng daan-daan. So, pakisundan niyo po ako. Ayon sa pakapili niya sa atin sa kanya bago itinaktak ang salibutan upang tayo'y maging banal at walang dungis sa harapan niya sa pag-ibig. Tayo'y itinalaga sa pakukupkop upang maging kanyang mga anak sa pamamagitan ni Yesu Kristo ayon sa kabutihan ng kanyang kalooban. Kalooban, so itinalaga, itina, itinatak, uh, so pakapili, so, so minsan, so dito po nalilito po yung mga tao, pero sa madaling salita po, ang mga ibig, niyang sab, ibig sabihin dito ni Apostle Pablo, may plano, may plano ang Diyos. Magbula sa creation. Ano po yung plano niya? Salvation. Okay. Yung mga anak niya, okay? Yung paghahanda ng mga anak ng Diyos para sa langit. 'Yun po yung plano ng Diyos. Verse 7 po, basahin po natin ng sabay-sabay, 3, 2, 1. Sa kanya'y meron tayong kaptubusan sa pamamagitan ng kanyang dugo na kapatawaran ng ating mga kasalanan ayon sa mga kayamanan ng kanyang biyaya. So from verse 3 hanggang verse uh, 14, so ito po yung tungkol sa tungkol sa blessing. Ano ba talaga yung blessing? Katubusan. Katubusan sa pamagitan ng kanyang tuko. Kapatawaran ng kanyang kapatawaran ng ating mga kasalanan. So yun po yung pinaka uh, laman ng blessing. Kaya kung ligtas na po tayo, kung tinubos na tayo, Naniniwala po kayo sa kanyang ginawa para sa iyo, pinagpala ka ng Diyos. Yun po yung pinagmalaking uh, blessing. So chapter 2 verse 8, chapter 2 verse 8. Uh, chapter 2 verse 1 po, chapter 2 verse 1. Kayo no'y mga patay sa inyong mga paksalangsang at mga kasalanan na dati ninyong nilakaran ayon sa lakat ng salibutang ito, ayon sa pinuno ng kapangyarihan ng ipapawid ng Espiritu na, na ayon ngayon ay gumagawa sa mga anak ng paksuway. Tayong lahat ay dating nabuhay sa gitna ng mga ito, sa mga pangnanasa ng laman, na ating ginagawa ang mga nais ng laman, ng pag-iisip, at tayo no ay katutubong mga anak ng kapuutan, gaya naman ng mga iba. Unit ang Diyos palipas ay mayaman sa awa dahil sa kanyang malaking pagibig sa atin na maging noon tayo mga patay sa pamagitan ng ating mga paksuway, binuhay niya tayo kay Kristo. Sa pamagitan ng biyaya, kayo'y naligtas. So, Epeso chapter 2, yung mga dating patay, paano binuhay? Okay. So, malinaw na po sabi dito, kayo, kayo nooy, patay. Anong meaning ng patay? Patay sa laman o sa spirito? Spirito. Kayo nooy, dati patay. Kaya, dat yung nilakaran ninyo dati ay ayon sa lakat ng salibutan ito, ayon sa inyong sariling pangnanasa, ayon sa pagkawa ng mga mga tagatukso ng salibutan, si Satanas, jabulo matandang ahas, dragon. So yun po yung dating, dating uh, yung pamumuhay, dating dilakaran mo. Patay. Pero ngayon, binuhay na tayo, binuhay na tayo kay Kristo Jesus. Binuhay na. Ito pong totoong buhay. Binuhay. Spirito. Sa biyaya, kayo'y naligtas. Sa biyaya. Kaya verse 8, ito po yung kilala po natin, di ba? Sa pagkasabihaya kayo ay naligtas sa pamagitan ng pananampalataya. Ito ay hindi sa pamagitan ng inyong sarili. Ito ay kaloob ng Diyos. sa biyaya. So, uh, konting ipapaliwan ako sa galit. Sa biyaya kayo ay naligtas sa pamagitan ng pananampalataya. Yung salvation po, so kailangan po uh, by grace through faith. Yun po yung napaka-importante sa salvation. Yung salvation, sa biyaya kayo ay naligtas sa pamagitan ng pananampalataya. Yung biyaya, So, ano po yung meaning ng biyaya? So, sa awa ng Diyos, so, buhay pa ako. So, sa awa ng Diyos, ayos naman yung pamumuhay ko. Sa biyaya ng Diyos, uh, maayos naman po yung mga takpo ng tra, yung business, yung negosyo ko. Sa biyaya ng Diyos, malakas pa ako. So, isa, yan po yung mga isang maliit na bahagi ng salita ng biyaya. Yung biyaya, okay, ay ganito po yung meaning ng biyaya. Yung biyaya, hindi ako karapat pa sa langit. Dapat mapunta ko sa impyerno. Dahil ako ang gumawa ng maraming kasalanan. Hindi ako karapat pa sa langit. Pero bakit makakapunta ako sa langit? Hindi dahil sa aking sariling katuwian, hindi dahil sa hindi dahil sa mga mabubuting gawang ginawa ko. Wala. Okay. Isa akong masamang tao na hiwalay sa langit. Lahat ng mga 'di diba, Alam po natin, kilala po natin yung ating sarili, 'di ba? Kilala po natin yung ating sarili. Yung dalawang pana, yung prayer uh, nakasulat sa Lucas chapter 18, dalawang prayer, panalangin po ni Pariseo, panalangin po ng tax collector. Okay? So napakagandang halimbawa po 'yan. Para malaman po natin kung ano ang biyaya. Yung panalangin po ng pariseo, ano po yung panalangin po niya? Alam po natin, itinaas niya yung kanyang kamay. Tapos sabi niya, pinagsasalamatan kita Panginoon dahil hindi ako gaya ng iba. Nagmatas ma po siya. Sa, sa isip ng pariseo, karapat dapat ako sa iyo. Hindi ako gaya ng itong tax collector. Grabe, yung mga yung ginagawa nila. Hindi ako ganyan. Hindi ako katulad ng ibang tao. Iba ako. Kaya karapat dapat ako sa langit. Yun po yung nasa isip, nasa utak ng pariseo. Da, bakit po ganyan? Dahil si pariseo, sobrang sigasik. Sobrang sigasik po siya. Masipak, Maraming alam, kaya pagdating sa mga sigasig, hindi po siya talo kanyo naman. Dalawang beses, nag-ayuno, yung fasting. Dalawang beses, isang linggo. Hindi po madaling gawin yan. Tapos, mga, sam mga tithes and offerings, yung mga ikasampung bahagi ng kinikita, ibinibigay, hindi po madaling gawin yan. Maraming mga ordinaryong tao ay talo sa kanya kay Pariseo. Si Pariseo po, dahil sa kanyang mga sigasi, mga sipak, tumataas yung puso niya. Ipinagmamalaki e niya yung sarili. Ganito ako, Panginoon. Salamat po. Sa awa ng Diyos, ganito ako. Hinamak niya yung ibang tao. Hinamak niya yung ibang tao. Alam niyo po ba kung ano ang isang sintomas ng mayabang puso? Pag may mayabang puso, yung husga agad. Hinuhusga niya ibang tao. Hinuhusga niya. Bakit ganyan? Bakit ganyan? Hindi ako gano'n. Pero tax collector po, tax collector, alam, ano po yung prayer niya? Ayaw niya itingin man lamang yung sa langit, yung mata. So, dinatakukan po niya yung kanyang yung deep deep. Panginoon, maawa ka sa akin. Isang makasalanan. Baksak na akong isang makasalanan. Hindi ako, mahiya ako. Mahiya siya Nahiya siya sa Diyos. Nahiya siyang tumingin sa Diyos. Bakit ayaw niya itingin yung mata niya sa langit? Dahil nahiya siya sa sa Diyos. Nahiya. Nakilala po niya yung kanyang sarili kung gaano kasama siya, kung gaano kadumi siya, kung gaano, kung gaano kadami yung kasalanan, kalukuhan, mga bisyo na nasa kanya. Nahiya siya tumingin sa Diyos na hiya. Hiya. Kung nahiya po tayo sa tao, pero kung walang hiya sa Diyos, may problema po yan. Yung pagsisisi po ay hindi po sa harap ng tao. Yung tunay na pagsisisi ay sa harap ng Diyos. Kung mahiya po tayo sa harap ng Diyos, yun po yung simula ng pagsisisi yung biyaya, biyaya ay ibinibigay ng Diyos sa mga nahihiya sa Diyos. Panginoon, nahihiya ako sa iyo, hindi ako karapat-dapat sa itong kaloob mo. Napakalaking rega yung kaloob ng Diyos, yung regalo. Nahiya ako. Hindi ako karapat-dapat. yung biyaya, grace, ay nangyari doon sa cross. Yung biyaya ng Diyos ay nangyari doon sa cross. Ano po yung meaning? Pag sabi natin biyaya, may condition. Yung biyaya, unconditional. Unconditional. Pag conditional po yan, kung may kapalit, hindi po yung biyaya. Yung biyaya, yung totoong biyaya ay unconditional conditional. Kahit anumang condition mo, okay lang. Ito, para sa'yo. Makulit, okay. Para sa'yo. Lasinggero ka, okay. Ito yung biyaya, biyaya ko. Lasinggero ka. Yung babaero ka, okay. Ikaw rin, ikaw rin kasama ko. Kasama. Mga Adik ka sa drug? okay lang. Ito rin, kasi ikaw rin yung mga, para sa'yo rin yung biyaya ko. Wala kang pakialam sa mga makalangis sa salvation? Okay lang, yung biyaya ko ay para din sa'yo. Yung biyaya ay para sa lahat. Yun po yung biyaya. Unconditional kaya pagibig ng Diyos sa iba sa pagibig ng tao. Yung pagibig ng tao, pagibig ng tao, conditional, conditional. Kung kung maayos ka, so sige, ibibigay, bibigyan kita. Pero kung hindi pero kung hindi maayos, kukunin ulit. Bigay, kukunin again. Hindi po yung biyaya yung yung pagibig ng Diyos ay uh, unconditional. Tapos yung pagibig ng Diyos, yung biyahe eternal. So kanina po sinabi ko sa iyo yung eternal po ay sa Diyos lang eternal. Hindi po ito pwede masabi ng tao eternal love, unconditional love. Kaya tingnan po natin yung kamatayan si Jesus. Okay? Yung dugo ni Jesus po, dugo ni Jesus, para kanino? Yung kamatayan po ni Jesus para kanino? Para sa lahat. Para sa lahat. So, Tito, pumunta po tayo sa Tito. Uh, tito po, chapter 2, verse 11. Tito, chapter 2, verse 11. Sapakat nagpakita ang biyaya ng Diyos na nagtadala ng kaligtasan sa lahat ng tao. biyaya ng Diyos ay nagtadala ng kaligtasan, kanino po? Sa mga ilan lang? Sa mga mabubuting tao lang? Hindi po, sa lahat lang tao. Yung biyaya, kaligtasan, yung biyaya po ay para sa lahat. Ibig sabihin, unconditional po yan, unconditional. Para sa lahat ng mga tao biyaya. Yan po yung pag ng Diyos. Kaya nung namatay si Jesus, hindi lamang po yung kasalanan ng mga mababait. Pati lahat ng mga tao, yung kasalanan ng buong salibutan, okay? narito ang kurudero ng Diyos na nagaalis aalis ng kasalanan ng salibutan siya ay kabayaran ng siya ay kabayaran ng ating mga kasalanan. Hindi lamang para sa atin, kundi para din sa buong salibutan. Siya ay nasugatan dahil sa ating mga pagsuway. Siya ay binugpok dahil sa ating mga kasamaan. Ipinataw sa kanya ang parusa para sa ating kapayapaan sa pamagitan ng kanyang mga latay, gumaling tayo. Noong namatay si Jesus, wala pa tayo sa mundong ito, di ba? Wala pa tayo. Pero namatay siya. Dumanak na yung kanyang tugo. So, doon po, na tubos na lahat ng kasalanan ko. Doon po, napatawat na lahat ng kasalanan ko. Doon po, natubos na, nabayaran na lahat ng kasalanan ko. So, biyaya po ay natupad nangyari doon sa cross ni Jesus Kristo. Biyaya. Chapter 3, verse 4. Chapter 3, verse 4. Unit ng mahayag ang kabutian at kagandaang loob ng Diyos na ating tagapakligtas. Iniligtas niya tayo hindi dahil sa mga gawa na ating ginawa sa katuwiran, kundi ayon sa kanyang kahabagan sa pamagitan ng paghuhugas ng muling kapanganakan at ng pagbabago sa pamagitan ng Espiritu Santo. So, yung biyaya po ay natupas sa dito yung redemption, redemption po, ito redemption. So, unconditional redemption. Kasi po maraming mga maling pagtuturo, okay? Kung hindi ka nagsisisi, hindi yung kasalanan mo hindi kasama doon sa redemption. Tapos yung redemption ni Jesus ay para lang sa mga believers. Yung mga hindi unbelievers, yung mga unbelievers hindi kasama doon sa redemption. Yung mga kasalanan ng mga believers lang pintinubos ni Jesus. Maling mali po 'yan. Unconditional. Okay. Pag gumawa ka ng mabuti sa langit, pag gumawa ka sa, gumawa ka ng kasalanan sa imperno ka, Tama po ba? Mali po yan. Ito po yung basehan ng ating kasalanan. Yung kaligtasan. Tapos, meron din po yung mga nagtuturo, hanggang ngayon lang tinubos. Pero kung uh, makakagawa ka ng kasalanan bukas, so, uy, delikado yan. Kung hindi ka paksisisihan mo yan, imperono ka. Sa kanilang redemption, sa kanilang salvation, hindi eternal. Hanggang ngayon lang. Pero mang mula ngayon, kailangan pa magsisi, kailangan pa uh, umingin ng tawat, kailangan pa yung kailangan pa gumawa ng magsikap na gumawa ng mabuti. Idagdag po nila yung condition. Dapat ganito para maligtas ka. Dapat ganito para hindi mawala yung kaligtasan mo. Dinadagtak po nila yung condition dito. Tapos binabawas po nila yung mga validation hanggang ngayon lang, hanggang ganito lang, pero yung validation po ng salvation, redemption, eternal warranty. Eternal warranty. Pero mag-ingat po tayo dito. Okay? Dito po tayo. So ngayon, 2021. Okay? So ako po 1987. Okay? So August 8. Ito po yung araw ng kaligtasan ko pa. 15 years pa ako noon. Kumatin po ako sa summer retreat, katulad po ninyo, katulad po ng ilang kapatiran. So doon ko po na uh, narinig yung tungkol sa Biblia, ebidensya. Okay. Uh, buhay talaga ang Diyos, kung paano tinutupan yung mga katuparan ng propesya. Tapos doon ko po nalaman kung sino ako sa harap ng Diyos. Tapos sa huling session gospel, so nakilala ko si Jesus Kristo. Nakilala ko si Jesus Kristo. Kung bakit namatay siya sa cross. Kung ano ang nangyari doon sa cross. Lahat ng kasalanan ko ay tinubos sa pamagitan ng kanyang biyaya sa, kanya, sa pamagitan ng kanyang dugo. So doon po, dumating po sa akin, ano po? Faith. Faith po ay dumating sa akin. Faith comes by hearing. Faith comes by hearing. And hearing through the words of Christ. Okay. Kung walang faith, walang salvation. Pero yung mga pinaniniwalaan, ano pa ang pinaniniwalaan? 'Yun po yung mahalagang tanong. Ano ang laman ng faith mo? Baka mali yung faith mo, baka mali yung laman. So, tama kailangan yung faith, pananampalataya, pero may tanong po dito, tama ba yung faith mo o mali? Yung tamang pananampalataya yung, yung pin nilalaman po ng faith po ito ay biyaya ito. Ang ginawa ni Jesus Kristo. Ito po yung laman ng pananampalataya. Pinaniniwalaan natin. Okay. Pinaniniwalaan natin ito. Kaya noong Bible seminar, habang nakinig po tayo ng uh, salita ng Ebanghelyo, so dumating sa akin yung pananampalataya. Ito po yung nangyari sa akin 1987, August 8. Hanggang ngayon. Hmm? So, 21 April 4. Hanggang ngayon. So, mula dito hanggang ngayon, ito po yung Christian living ko. Christian. Christian life. Okay? Before... So, hindi po ako anak ng Diyos. Hindi po ako anak ng Diyos. Isang sinner lang. Dahil, wala pang faith. Matagal na tinubos, pero hindi ko alam. Matagal na yung natubos, pero hindi ko po alam. Dahil, so, walang nagsabi sa akin tungkol dyan. Pero dito ko po nalaman, ay tinubos pala ako lahat ng kasalanan ko. Doon ko po, doon ko, doon po ako naligtas, doon po ako na ipanganak na muli, doon po ako naging anak ng Diyos, doon po bumaba yung Holy Spirit sa akin, doon po nahugasan na ako. Kaya mula po dito, ay hanggang ngayon tuloy-tuloy po yung Christian living. Christian living. Minsan, natitiso din po ako sa mga tukso minsan natitisot. Okay. Kung gano'n, ligtas pa rin o hindi na? Anak pa rin o hindi na? Tatanggalin po ng Diyos ako sa listahan ng kaligtasan? Ay, grabe ang ginawa mo, tatanggalin kita. Kung gano'n po, kung gano'n po, may problema ang conditional salvation. Yung salvation, unconditional. Ang mahalaga po dito, kahit minsan natitiyosot po ako sa uh, po ako sa kasalanan o tukso ng salibutan, pero ang malaking bagay, malaking change po ito. Hindi na ako masaya sa kaligtasan. Hindi na ako nag-enjoy sa kaligtasan, ayong kasalanan. Hindi na ako nag-enjoy sa kasalanan. Minsan, natitisot po ako sa tukso. Pero, mabigat. Nararamdaman ko, nararamdaman ko po yung gabay at tulong ng Holy Spirit. May kasamang Holy Spirit. May kasama dito, may kasama. May kasama. Okay? Dito walang kasama. Pero dito po, sa Christian life, may kasama. Sino po? Holy Spirit kasama. Okay. Tapos, meron akong panibagong pangnanasa. Panibagong pangnanasa na sana sumudot ako sa, sa, sa kalooban ng Amang Diyos. Sana ma-evangelize ko yung mga mahal ko sa buhay. Sana maisama ko sila sa langit may panibagong desire. Yun po yung pangnanasa ng Holy Spirit. Nandyan pa rin yung pangnanasa ng laman. Buhay pa. Hindi po siya patay. Buhay pa. Pero, meron na po akong panibagong pangnanasa. Yung dalawang pangnanasa po ito ay nagkikipag away araw-araw. Minsan, sino pong nananalo? Minsan, yung pangnanasan ng laman, nanalo. Kung wala akong prayer, o kung wala akong Bible reading, kung hindi, uh, kung hindi ako nagkakinig ng sermon, kung hindi ako kasama sa fellowship, nangihina yung pangnanasan ng Holy Spirit. Kung ganoon, talo. Pero, kung malapit po ako sa prayer, sa Bible reading, fellowship, so kung gano'n, Malakas yung mga pagnanasa ng Holy Spirit, yung pangloob na pakatao, malakas. Kung ganoon, so nanalo. Nanalo po yung pagnanasa ng Holy Spirit. So ito po yung Christian life. Pag tuloy sa pagsasaway, ano po? May palo. May palo. Pero anak pa rin hindi na. Anak pa Anong uri ng anak gusto po ninyo? Okay. Laging pinapalo ng Diyos? So, hindi po. Kaya habang tuloy-tuloy po sa Christian living, so darating po yung time na so kukunin tayo ng Diyos. Ito po yung tinatawag na yung rapture. Okay? Second coming. So, dito po, ito po yung salvation of our spirit. Ligtas na. Pag sinabi po natin, ligtas na, ito po yung tinutukoy. Ligtas na. Salvation of spirit. So, born again na. Ligtas na ako. May, may spiritual birthday. Ito po yung araw ng kaligtasan. May spiritual birthday. Second birthday. Nabulagay na ako noon, ganitong ganitong picture. Naligtas ako noon, ganitong ganitong picture. Dito po, dumating po yung pananapalataya tungkol sa biyaya ng Diyos Redemption. Biyaya. Tapos, ito po, ongoing pang process. Ongoing pa proseso. So, being saved. Naliligtas po tayo mula sa kapangyarihan ng kasalanan. From the power. So dito po, ligtas po tayo mula sa penalty, okay? So dahil nabayaran na po yung bayat ng ating kasalanan, kaya dito po wala nang penalty. Dito po naliligtas po tayo mula sa power of sin. Ongoing process ito. Tapos pag dumating na po si Jesus dito po wala na pong kasamang kasalanan po dito kaya may tatlong stage po may tatlong stage of salvation naligtas po ako sa kapahamakan o kapayaran ng kasalanan dito pero habang buhay pa tayo sa mundong ito bilang isang krisyano So araw-araw dapat labanan po natin yung power of kasalanan, power of sin. Araw-araw. Kasi nandyan pa, nandyan pa yung likas ng kasalanan. Kaya araw-araw kailangan po natin labanan yung kasalanan. Sa mundong ito, yung pangyanasa ng laman, power. So dito, kung kinuha na po tayo ng Panginoon, yung ating hamak na katawan ay babaguhin po niya. Philippians chapter 3 Chapter 3 verse 19 po Philippians chapter 3 verse 19 Ang kanilang kahihinatnan ay kapahamakan. Ang kanilang tiyan, ang kanilang Diyos. At ang kanilang kahihiyan, ang kanilang kapurian na nakatuon ang isip sa mga bagay na makalupa. Verse 20 po, ang ating pakamamamayan ay nasa langit, bula roon, hinihintay naman natin ang tagapagliktas, ang Panginoon, Heso na siyang magpabago ng ating hamak na katawan upang maging katulad ng katawan ng kanyang kalwalatian. Ayon sa kapangyarihan na kumikilo sa kanya upang maipailalim sa kanyang sarili ang lahat ng mga bagay. So ito po ay mangyayari sa uh, second coming of Jesus. Babaguhin po niya yung ating hamak na katawan babaguhin po niya yung ating hamak na katawan. Yung katawan po natin sa lupa, hamak ng katawan. Hindi po ito, ganit, hindi ganito po sa langit tayo. Kung ganito po sa langit tayo, so sana yung cancel na lang yung salvation. Pag ganito po sa, sa langit tayo, tuloy-tuloy. Kasi may hindi ito perfecto. Pero babaguhin po ng Diyos tayo yung ating katawan katulad ng maluwalhating katawan ni Jesus. Resurrection po ito. So, um, Unang uh Unang Juan po, pumunta po tayo sa Unang Juan. Chapter 3 Verse 1. Unang Juan chapter 3 verse 1. Mas ninyo kung anong uri ng pagibig ang ipinakaloob sa atin ng Ama upang tayo'y matawak na mga anak ng Diyos at tayo'y uh, gayong gayon nga dahil dito hindi tayo nakikilala ng salibutan sapagkat siya hindi nakilala uh, nito. So uh unang one chapter 3 verse 1 hanggang verse 3 po. Ito po yung parang yung uh, napakagandang summary, summary ng tatlong uh yukto ng kaligtasan. Yung salvation of spirit, salvation of character, salvation of body, okay? Dito po sa verse 1, ito po yung salvation of uh, spirit. Anong uri ng pag ang ipinakaloob sa atin ng Ama? Anong uri ng pag -ibig? So, anong uri ng pag-ibig na kilala po ninyo? Anong uri ng pag so, natanggap po ninyo? So, tingnan po natin cross. Unconditional. Okay. Unconditional. Eternal. Love sa mundong ito, hindi ito matakpuan po natin. Unconditional love. Siguro yung magulang, magulang lang, nang mamahal po sa atin, na walang kapalit. So, bakit umiiyak po tayo pag namatay po yung magulang? Dahil, wala na pong tao na nagmamahal sa akin unconditionally. Lahat ng mga iba ibang tao, so, conditional talaga yung pag-ibig nila, conditional. Pero yung pag-ibig ng magulang ay malapit sa pag-ibig ng Diyos. Yung pinaka-perfectong pag-ibig, unconditional, eternal love, okay? ay nakikita po natin doon sa cross ni Jesus. Kaya John chapter 6, uh, 3, verse 16, sa pagkasagayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa salibutan ito, na ibinigay niya yung kanyang tanging anak, So, upang sino mang sa kanya sumampalataya ay makaroon ng uh, huwag mapahamak sa huwag mapahamak kundi makaroon ng buhay na walang hanggan. Yung tanging anak ibinigay ng Diyos sa salibutan ito at namatay siya sa cross. So bakit po? So, sino mang sumampalataya sa kanya ay huwag mapahamak kundi makaroon ng buhay na walang hanggan. Kayon po ang pagibig ng Diyos nangyari sa cross. Nangyari sa cross, nakita po natin sa Bible. Kaya verse 2, mga minamahal ngayon ay mga anak tayo ng Diyos. At hindi pa nahahayag kung magiging ano tayo. Nalalaman natin na kung siya ay mahayag, tayo ay magiging katulad niya sapakat siya ay ating magkikita bilang siya. Ito po yung mangyayari pa, ma mahahayak pa. Mahahayak. Kung nahayak na siya, magiging ano tayo? Okay. Tayo ay magiging katulad niya. Tayo ay magiging katulad niya. Ito po yung glorification, salvation of our body. Magiging katulad niya. So yun po yung meaning ng anak tayo ng Diyos. Anak ako ng Diyos. Napakagandang position po, di ba? Anak ako ng Diyos. Anak ako ng Diyos. Anong ibig sabihin? Sino yung tatay sa tatay ko? Diyos po ay tatay ko. Kung Diyos po ang tatay ko, matapang tayo, hindi? Matapang. Tatay ko ay Diyos. Huwag mo akong hamakin, tatay ko ay Diyos. kahit walang pera sa bursa, matapang tayo. Tatay ako ng Diyos. Alam niya kung anong kinakailangan ko. Alam niya na kung anong kailangan ko bago pa ako humingi sa kanya. Tatay siya, tatay siya. Kaya tinatawag po natin siya, Ama. Kahit pa paano, di ba yung tatay, kahit pa, yung mga tatay dito, kahit pa paano gumagawa kayo ng paraan para sa anak ninyo, di ba? may tatay ba nagsasabi sa anak, ikaw ang bahala anak? Wala pong ganong tatay. Ako ang bahala. Okay. Kahit anumang sitwasyon, gumagawa ng paraan. Gagawa ko ng paraan. Huwag kang magalala. Bahala ako. Ako ang bahala. Huwag kang magalala. Gagawa ko ng paraan. Yun na ang puso ng tatay. Meron po tayong tatay anak tayo ng Diyos. Ito po yung future, di ba? Magiging future. So, magiging katulad niya tayo. Verse 3. Basahin po natin ito. At sinumang may ganitong pag-asa sa kanya ay naglilinis sa kanyang sarili gaya naman niyang malinis. Sino mang may ganitong pag-asa sa Kanya ay naglilinis sa Kanyang sadili, so, ito po yung mga holy life. Naglilinis ng sadili. Bakit naglilinis ng sadili? Para sa fellowship. Kasi yung fellowship, pagsasama po ng Diyos sa atin, yun po yung pinaka-purpose pinaka fellowship. Sabi ng Diyos, iniligtas kita para manirahan ako sa iyo at lalakad ako sa, sa gitna mo, sa inyo. Mag-fellowship. Sasamahan kita. Second Corinthians chapter 7 verse 1. Second Corinthians 2 Corinthians chapter 7 verse 1 Verse 1 Magkap uh, mga minamahal, yamang taglay natin ang mga pangakong ito, Lili, linisin natin ang ating mga sarili mula sa bawat karumihan ng laman at espiritu na ginagawa kasaktar ginagawang saktal ang kabanalan sa pagtatakos sa Diyos. the same verse po ito. Okay? Linisin natin ang ating sarili. Yamang mang natin ang mga pangakong ito, anong pangakong ito? Nakikita po natin yung pangako doon sa chapter 6 verse 18. Verse chapter 6 uh, chapter 6 verse 18 po, ito po yung pangako. Ako ay magiging ama sa inyo at kayo ay magiging aking mga anak na lalaki at babae, sabi ng Panginoon. Ito po yung pangako. Ako ay magiging ama sa inyo. Ama. Ikaw ay magiging anak ko. Nung ligtas po tayo, naging anak tayo ng Diyos. Ang Diyos ay naging ama sa atin, ako ay naging anak sa Kanya. Natupad na po yung pangako nito. Kung ganoon, chapter 7 verse 1, ito po yung dapat mangyari sa atin. Ano po? Linisin nating ang ating mga sarili. Sa bawat, mula sa bawat karumihan ng laman at espiritu. Ginagawang saktal ang kabanalan ginagawang saktal ang kabanalan dahil yun ang karapat dapat bilang anak ng Diyos dahil yung ama natin ay banal yung anak ng Diyos marumi okay lang po ba? hindi po pwede eh. yung ama natin ay banal ng Diyos siya po yung anak ama natin bilang anak tayo ng Diyos ganun din para makaroon po na para walang problema sa fellowship. So, ngayon po, um, uh, pinag-aralan na po natin tungkol sa salvation. Yun talaga yung plano ng Diyos. Tapos yung salvation ay sa biyaya at sa pamagitan ng pananampalataya yung biyaya po ay nakikita po natin sa cross ng Kalbaryo. Namatay siya si Jesus at dumanak na ko yung kanyang dugo para sa kasalanan ng buong salibutan. Magpakailan man. Tandaan okay. po ninyo, buong salibutan, magpakailan man. Kasali po ba kayo dyan, buong salibutan? Kung kasali po kayo dyan sa buong salibutan, so swerte po kayo pinagpala na kayo ng Diyos. Tapos bilang isang Kristiyano po, buhay pa tayo sa mundong ito. Ito po yung tinatawag na Christian living. So ano po yung dapat natin gawin? So linisin po natin yung ating sarili mula sa lahat uri ng mga karumihan ng laman. Tapos magsika po tayo ma-evangelize. Yun talaga yung mission po natin sa mundong ito para makasama rin po sila sa kaharian ng Diyos. Kaya yung mga bagong naligtas po sa nakaraang uh, yung Bible seminar, sana tuloy-tuloy po kayo sa pagkikinig ng sermon kahit uh, online. Tapos yung mga malalapit po dito, so ay uh, gagawa po kami ng schedule ng vegetation para sa counseling. Yung mga nasa malayo kahit online, kahit tawa, kay self uh, online, so pwede din po yung mag-counseling. sana tuloy-tuloy po, alagaan po ng mga kapatidan yung mga naimpitan po ninyo sa Bible Seminar. So let's pray together. Salamat po, Panginoon, sa oras na ito, sa inyong pagbibigay ng inyong minsahe para sa uh, para sa aming lahat. Iniligtas niyo po kami mula sa walang hanggang kapahamakan patungo sa maluwalhating karangalan sa langit. Buksan niyo po ang aming spiritual na mata upang makakita po kami ng kami kung gaano katakila ang uh, biyayang ito na ipinakaloob niyo po sa amin. Ipinapanalangin na langin po namin, Panginoon, yung mga bagong naligtas sa nagkaraan sa retreat. Nawatuloy po sila sa pagkikinig ng inyong salita at lumago sa pananampalataya at pakakilala sa inyo. Alam po ninyo, Panginoon, kung sino-sino na -sino nahihirapan at tumataan sa iba't ibang uri ng pagsubok sa itong panahon pagkalupan niyo po sila ng tamang kaaliwan at kalakasan para upang hindi po sila labis sa tumamba sa itong panahon. Ito po yung aming panalangin sa pangalan ng Panginoon Hesus Kristo. Amen. So